Okay, mixing day mga ka-JMC. And so open na po ang ating shop. Kung kayo po naghahanap ng bilihan ng bisikleta, along Ocampo lang po kami, San Francisco. Tapat lang po kami ng Shell gasoline station. Ayan po, katabi namin yung laundry shop, tapos yung paayusan ng makina. Tapos dito tayo banda. Kung galing po kayong pili, bandang left side po kami. Ayan, so kung galing naman po kayo ng Partido, Anawan, Goa, Lagunoy, ayan, bandang right side naman po kami, tapat lang po kami ng Shell gasoline station. Ayan, so kung po puntahan natin sa loob yung bike shop, kung ano yung mga available sa loob. Ayan po, located po kami, pwede nyo kami Google Map, JMC Bikes Bicol. Ayan, dito sa labas may nakalagay naman tarp, no? Then dito sa loob, ayan, so may mga naka-display na mga bikes. Ayan, so meron tayong mga MTB, size 26, 27, 29er. Ito naman sa kabila, road bike naman. And so available din po tayo dito. So mga kids bike, mini mountain bike, available din po yan dito sa atin. Yan, so isa-isahin natin yan, no, para makita nyo yung mga available dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. And so umpisa ko dito sa bandang left side. And so meron ako dito ang Crosta. Si Crosta natin isa naka 1x9 speed, alloy frame, naka L2A5, 1x, hydraulics brake na X-Parks. Tapos tunog mayaman na rin po yung mismong hub niya. Okay, yan po ay 9,200 pesos lang po yan dito sa atin. Ito naman sa kabila, Rhino Torrey. Yan po ay naka 3x8 speed, naka mechanical disc brake. Ayan po, naka Sunrun FD and RD. Ayan, so dalawang kulay ang available. 6,500 pesos lang yan dito sa atin. Okay, dito naman sa kabila, ayan, so Gent Corolla. Ayan, sa ganap ng less than 5,000 pesos, meron tayo dito 4,600 Gent Corolla. Ayan po. Then Simon Good Vibes, 5,900, 27.5 na po ito. Naka 1x7 speed. Ayan. Then ito naman, Heroic Warrior 650, naka 1x10 speed, cassette type, L2A5, A7, A7, yung kanyang RD. Ayan, so 1x po yan, hydraulics brake. Itawa ako dun sa 7. Okay, so yan po, meron din tayo dito Totem Musketeers, naka 3x9 speed, L2 Shimano Altus, yung kanyang RD naman ay L2 Shimano Alivio. Nasanay ko sa L2. Okay, so 10,600 pesos. Ito po ay dating 13,200. Ito naman ay dating 12,200 pesos. Ma-avail nyo na lang po yan dito sa atin. Then ito din, dati namang 12,500. Ito ay alloy, 27.5, naka 1x12 speed, hydraulics brake. Yan, naka Sensa RX12 yung kanyang RD, 12 speed na po yan. Okay, so yan, Agent X Exceed, dating 12,500, dito sa atin ay 10,000 pesos lang po yan dito sa JMC Bikes Bicol. Ayan, sa mga gusto din mag-avail, ayan, so meron tayong previous dyan sa mga walk-in customer. Ayan, so yan, no, meron tayong iba-ibang kulay niyan. Sa mga worth 10,000 pesos na mga bikes, meron po kayong previous na 6. Ayan, so ang 6, ito yung sample, gloves, chain lock, arm sleeve, chain lube, patch kit. Tapos worth 10,000 pesos, may libre ka ng sombrero. Ayan, cash pick up dito sa shop, no? So ayan, so mga gusto mag-avail, JMC Bikes Cup limited edition, punta lang po kayo dito. Ayan, so worth 10,000 pesos and up, ma-avail nyo po itong JMC Bikes na cup natin. Tsaka may mga freebies pa.
And sa mga ano naman, sa mga worth 10k below, so yun po yung 5, ma-avail nyo po yun. Yan, so meron ako dito ng 5,600 pesos. Ayan, so ito po ay Rhino King. Yan, 27.5 naka 3x8 speed. Hanap naman ng 29er. Ayan, so meron ako ditong Cross the Wisdom 29er, naka 1x12 speed din po ito. Square type alloy crank, cassette type 12 speed, L2AX yung kanyang RT. Hydraulics brake naman ito with lockout fork. Ayan, 12,000 pesos lang po yan dito sa atin. Tapos ito naman Crosta, then naka 1x12 speed, naka gum wall 12 speed yan, L2AX, Halotech trunk. Ayan, 12,000 pesos lang po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan po, dalawa lang piraso lang po ito. Same price po ito. Bale ang kaibahan, ito po ay naka Halotech. Ito naman ay hindi smooth weld. Ito naman ay naka square type sold bearing, pero napakaganda rin. Ito ay smooth weld na. Internal, yes, pare silang internal cabling. Yan o. Ang internal is yung kanyang shifter o yung RD. Okay, so yan po yung dalawang 29er natin na naka 1x12 speed. Dito sa kabila, Totem Flex. Ayan, so ito yung naka 3x8 speed, naka Shimano shifter, RDFD, Logan Hydraulics. Ayan, 9,000 pesos lang po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Yan, 2025 model, 2024-25 model ni Tosic X-Force 2.0. Ayan, bagong kulay, bagong design, bagong setup. Ayan, si Tosic X-Force 2.0 natin ay 29er. Naka 1x10 speed pa rin siya. Naka Sensa RX10 yung kanyang RD. 1x, sold bearing bottom bracket, alloy crank, two-tone color, white with yellow-green. Ayan, po ay Shimano na rin po pala yung hydraulics nito. Ayan, so naka Sensa po yung set, shifter. Hydraulics brake na rin. Then dito lagi isang 29er na mechanical ko. Ayan, si Promax PM17, nag-iisa na lang yan. Ito ay naka 1x8 speed, alloy frame. Tapos naka L2A3 8 speed. Ayan po yung mga mountain bike dito sa bandang side na to. Ayan, 26, 27 and 29er. So umpisa naman natin dito sa kabila yung mountain bike, so and road bikes. So dito naman sa kabila, meron ako ditong Gent Corolla size 27, 4,800. Gent naman G60 alloy, 5,500 pesos. Then Rhino Z-Max, ito 5,600 pesos. So dito naman tayo sa mga road bike na naka Bripster or STI. Pisaan ko dito kay MDS. Si MDS natin is sa mga alloy na po yan lahat, no? So alloy, MDS, quick release seat post, naka L2R2 2x7 speed. Quick release yung kanya unahang gulong. Sa likod naman ay naka bolt type. Hub niya ay alloy, L2R2 yung kanyang RD. Compass naman ang gulong niya. Yan na, 8,800 pesos lang po yan dito sa atin. So meron din akong Kinetic DRK-8. Ito naman ay 2x8 speed, naka L2 R3 8 speed, 9,200 pesos. Yan, si Kinetic, naka two-tone color na rin po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Stout Campion, available din. Ayan, so 2x9 speed, naka L2 R5 Smash R5 2x9 speed. Quick release sarap likod na gulong. Alloy na po yan, size 49, standard size. Dalawang kulay pa yung available. Two-tone din, black with red, tapos blue with green. Ayan po ang natin, ang Stout Campion natin. Then meron din akong gravel bike, nag-iisa na lang ito, Crosta Vento 2x9 speed, naka L2 R5 din. Ito po ay gravel bike, quick release seat post, alloy. Ayan po si Crosta natin, 10,800 pesos lang po yan. Napakaganda niya na gravel bike. Meron naman ako ditong road bike na naka cassette type, itong Crosta AD350, 2x9 speed. Ayan, naka L2R5 din yung kanyang RD and FD.
Silvering bottom bracket, alloy crank 2x, cassette type na 9-speed. Ayan, si Crosta AD350, 12,000 pesos lang po yan. Naka-aero na rin po yan, smooth weld, internal cabling, alloy. Yan, ganun din yung drop bar nya, naka-aero. Dito sa kabila, ayan, si Tosic R-Type disc brake version 2. Ito na yung pinaka-latest na model nya, 2025 model, naka-internal cabling, ayan, naka-cable acquainted drop bar. Tapos size 46, 2x9 speed, Sensa Ignite yung kanyang shifter, 2x, naka-brace on din, Halotech crank, Shimano yung brake system nya, Shimano TX mechanical disc brake. Okay, yan po ay 16,000 pesos lang po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Nag-iisa lang po ito, size 46, si Tosic R-Type disc brake 2025 model. Ayan, sa mga gusto mag-avail, available din po yan sa ating shop, sa TikTok, JMC Bike Shop Bicol. Hindi tayo dito ang Promax PR40, nag-iisa lang, black with red. Ito po ay size 50, naka aero din, smooth weld, naka 2x8 speed, tread type Alto R3, naka rim brake, 11,300 pesos. Dito naman, Gent 106, 4,500 pesos, steel na road bike, pero napakaganda na rin po yan. Mga gusto ma-experience ang isang road bike, meron tayo yan dito. Then hybrid road bike yung gulong, setup nya, pero naka handlebar siya, naka combo shifter brakes yung ano nya, combo shifter siya na naka handlebar brakes, mechanical. Napakaganda niya, combination siya ng road bike and mountain bike. Ayan po yung mga available dito sa atin. Ayan, so meron din pala ako dito. Ayan, so fixed gear Crosta GTR, 10,800 pesos. Ayan, napakaangas na fixed gear yan. Ayan, sa mga pang kids bike, available din po tayo dito. Good for 2 to 4, 4 to 8 years old, available din. Then mini mountain bike, good for 8 to 14 years old. Okay, so yan lang po yung mga available sa atin. So mga gusto rin mag-avail, marami po kaming mga accessories dito. Pwede nyo po kami puntahan, pwede rin pa-repair. Ship nationwide din po kami kahit saan sulok ng Pilipinas. JMC Bikes Bicol.